balik tayo sa ating live stream. Nilay ko lang tayo ay. Mexico, Pampanga. Nandito na tayo sa Mexico, Pampanga. Pampanga ba yan? Pupunta kami ang may Jeju. Nanti ako na taro sa aliwan mo tanong mo na. Kami ang may niya. Tweet sore mo niya. Plaza. Yan. We're back to school. Guys, balik tayo. Punta ka. Ako. Yan, dito na tayo sa maraming salamat sa iyo, Bernet Vlog. Rodrigo Munglo, sabi niya. Thank you. Likat samahan niyo ko sa ating biyahe papuntang Maynila galing ng Pangasinan. Ako manahiking ko, buling karaw ko, di man ko. Ito nababasa at agumpapoy mo sumisis na. Man papawayan nila niya manaya ay ako na siya shout out. Ang kapinisits kung manaya tamang lalabiran na. Ski. Punta lang kami ng QC. Ngayon balik din kagad.
morning. Umalis na. Minute vlogs na lang pang mas ka. Pangasinan pala si Bernard Vlogs. Ikaw Bernard Vlogs, taga saan kang banda sa ano? Dargang Pangasinan. Ito pa si Bernard Vlogs. I-reconnect kasi. Santa Barbara o Agos. Ito ba? Balikin ko ang camera ko. Santa Barbara Agos. Okay, thank you. Santa Barbara Kamanaya. Sayang may sampluran naman, tagalaman. Oh. Kung ako na